Good morning everyone! Tara, samahan niyo akong mag-grocery sa DALI. Come on, let's go! At habang ako ay nag-iikot-ikot at nag-grocery, ay meron akong isi-share sa inyo na 15 grocery tips to save time and money. No? Mahalagang mahalaga yan para hindi tayo masyadong magtatagal sa ating grocery at the same time, nakakatipid tayo. Alam nyo na, mahirap na ang buhay ngayon. 15 grocery tips to save time and money. Number 1, always shop with a list. Okay. So, yan, kailangan natin gawin yan. Tulad ko, nakikita nyo, meron akong dalang listahan. Kasi yung utak natin, hindi natin nasasabi kahit gaano tayo katalino, meron pa rin tayong mga nakakalimutan. So, ano yan, experience ko yan. Pupunta ko sa isang grocery, and then, lagi ako may nakakalimutan. Pero nung gumawa ko ng listahan, ayun, lagi nang kompleto yung nabibili kong grocery. So, tatandaan natin yan. Kailangan meron tayo laging listahan. Number 2, never shop every Sunday. So, huwag tayong mag-shopping or mag-grocery kapag Sunday. Alam niyo ba kung bakit? Kasi Sunday is day off ng mga nagtatrabaho, rest day nila. So, yan lang yung time para sila ay mag-grocery. So, imagine niyo kung sabay-sabay tayo, Sunday mag-grocery. So, magiging crowded na yung grocery store. Halos magbabanggaan na tayo yung mga cart natin. At higit sa lahat, sobrang haba na ng pila sa counter. So, kung gabi na kayo mag-grocery, ano oras pa tayo makakauwi, diba? Kaya tatandaan natin yan, huwag na huwag tayong mag-grocery or shopping every Sunday. Hanggat maaari, Monday to Saturday lang. Number 3, never shop hungry. Huwag mag-grocery ng gutom. Kasi kung mag-grocery tayo ng gutom, kung ano man yung makita natin sa grocery store na mukhang masarap kainin, na kahit wala sa listahan, may possibility na mabili natin. Kahit pa, hindi yan healthy. So, masisira yung ating budget para sa ating pag-grocery. Number 4, shop alone when eating. So, kung gusto nating masunod yung listahan natin ng ating bibilhin, at makatipid tayo, sikapin natin na tayo ay makapag-grocery ng mag-isa. Kasi kapag meron tayong kasama, may tendency na hindi masunod yung ating listahan at bagkus ay madagdagan pa yung ating gastusin. Kasi lalo na kung mga bata yan, so pag nakita nilang may masarap dyan, dampot na lang ng dampot yan. So, masisira yung ating budget sa ating pag-grocery. Number 5, bring your own bags. Kapag tayo ay mag-grocery, mas magandang magdala na tayo ng sarili nating bag o eco bag. No? Kasi, meron mga grocery store na wala silang eco bag or binibili pa yung eco bag. O kaya kung meron man libreng pambalot, gawa naman sa papel. Kumbaga, hindi siya matibay. E kung paano na lang kung marami tayong pinamili, mga delata, meron pang mga meat at fish. So, imagine niyo na lang na habang naglalakad kayo, maaring maganda hulog-hulog na yung ating mga pinamili. So, mas maganda talaga na nakalagay sila sa isang matibay na bag. Pagkatapos, mas maganda kung magdadala tayo ng eco bag na dalawa o mahigit pa. Kasi ako, yung isang eco bag sa akin ay para sa mga prutas at pagkain. At yung isang eco bag naman ay para naman sa binibili kong mga sabon, shampoo at Clorox. Kasi kung pagsasamahin mo ang sabon at ang pagkain, may tendency na yung sabon, maglasang sabon yung mga pinabili nating mga pagkain. Number 6, don't buy an item just because it's on sale. So, huwag tayong bibili ng item o produkto na wala naman sa ating listahan dahil lang sa ito ay naka-sale. Sa totoo lang, talagang nakakainganyo bumili ng sale products, lalo na yung buy one take one. Pero kung susumahin natin yung buy one take one na yan, halos konti lang naman ang diferensya ng presyo nito kung bibili tayo ng isang piraso. So, masisira yung ating budget kung papatulan natin yung product na yun. Number 7. Always grab meat and dairy items last. So, kapag tayo ay nag-grocery, ang huli nating bibilhin ay yung mga meat products like chicken, pork, maging ng fish, and dairy items like ice cream or butter. No? Kasi yung mga yan ay madalas na dapat na nasa malamig o freeze, nasa freezer. Kumbaga dapat nagyeyelo sila kasi kapag halimbawa napatagal tayo sa ating pag-grocery, so may tendency na matunaw kaagad yung ice cream, matunaw kaagad yung butter, at yung mga meat ay madali silang masisira kasi mawawala na yung pagkayelo nila. So, lagi nating tatandaan yan na dapat huli natin silang bibilhin. Number 8. Always grab perishable items from the back of the shelf. So, ugaliin natin na kapag bibili tayo ng mga perishable items, kumuha tayo sa bandang likuran ng pinaka-standing niya o lalagyan. No? Ano nga ba yung mga perishable items? Kaya yung mga prutas, gulay, mga meat tulad ng chicken, beef, pork, isda rin kasama sa perishable items, eggs, maging ang fresh milk. Ang mga store owner kasi ay may mga sinusunod na sistema tulad ng FIFO o first in, first out. Narinig ko rin yan sa vlog nila Tita Barla at Teen Store Vlog. So, ang sistema nito, kung ano yung mga naunang mga na-deliver, nilalagay nila yun sa bandang bunga doon unahan. At kung ano naman yung pinakahuling na-deliver, yung mga latest na na-deliver sa kanila, yun naman ang nilalagay sa bandang hulihan or sa ilalim. Kasi nga naman, mas kailangang maalis o maubos na kagad yung mga naunang na-deliver kasi ibig sabihin, mas mauuna na itong mag-expire. No? Kaya mas maganda pa rin na lalo na kung di tayo sigurado kung magagamit kagad natin or makakain natin yung mga pinamili natin, mas mabuti na yung may mahabang expiration date. Number 9, consider skipping some ingredients. So, ang sabi dyan, halimbawa, meron tayong mga menu for the day or menu for the week na makikita natin yung ingredients pala ay mahal. So, pwede natin gawin dyan, pwedeng magbawas tayo ng ingredients na ganun pa rin naman yung magiging kalalabasan o lasa ng pagkain. O kaya, pwede tayo magbawas ng ingredients. Halimbawa, bumili lang tayo kahit mga ilang piraso ng bawat ingredients para lang mapagkasya natin yung ating budget sa ating pag-grocery. Number 10, sign up for discount programs and loyalty cards. Ugaliin natin sumali sa mga discount program and loyalty cards sa grocery store na lagi nating pinagbibilhan ng items. No? Kasi madalas makakakuha tayo dyan ng mga freebies, free products, no? At minsan nako-convert pa siya na pwede mo pa siyang ipang grocery. So, kumbaga, nadadagdagan yung items o products na makukuha natin na wala tayong ginagastos. Diba? Maganda yun. Number 11, don't shop or produce in the middle of the day. Kung bibili tayo ng mga prutas o ng gulay para makasigurado tayo na sariwa sila, mas maganda bumili ng bandang umaga or bandang gabi na malapit ng mag-close ang store. Kasi mostly yung mga delivery ng mga items sa grocery store, hindi masyadong umaga, ay yung malapit ng mag-closing ang store. Dahil syempre inaayos pa nila yung delivery. Number 12, don't go shopping without looking at the sale ads. So, wag muna kagad tayo mag-grocery hanggat di muna natin tinitignan kung ano yung mga naka-display na mga sale po dyan sa atin. Kasi sayang din naman yung mga discount, lalo na kung yung mga nasa listahan ng discount na yun ay kasama sa listahan ng mga dapat nating ipamili. Number 13, take a photo of your fridge. Ugaliin natin mag-picture ng laman ng ating refrigerator at maging ng ating mga freezer. Ito ay paninigurado lamang just in case na hindi natin namalayan na hindi natin nabitbit yung ating listahan ng ipapamili natin. At least kapag nakita natin yung picture ng ating freezer ng laman ng ating refrigerator, pwede nating maisip doon kung ano-ano yung mga dapat nating bilhin. Number 14, know when to use the self-checkout. I'm not sure kung meron na dito yan sa Pilipinas na tayo mismo yung mag-i-scan ng mga pinamili natin. Hindi ko alam kung paano magiging sistema ng pagbabayad dun. Pero sa ibang bansa, siguro meron ng ganyan. Na kung kukunti lang naman yung mga grocery na binili ninyo, madalas kayo na mismo yung nag-i-scan, ganyan, malalaman nyo kung magkano yung dapat yung bayaran, at the same time kayo na rin yung magbabalot ng pinamili ninyo. And last but not the least, number 15, always help the beggar. Well, ito, depende ito sa grocery store. Kasi merong grocery store na talagang tayo talaga ang maglalagay ng ating mga pinamili sa sarili pa nating mga lalagyan o bag. While yung ibang grocery store, meron silang mga empleyado na talagang bagger. Yun talagang magiging trabaho nila. Sila yung magpapak ng mga pinamili natin. Kasi kailangan nila itong bilangin. Kapag gano'n, na-encounter natin na mayroong mga bagger, hayaan na lang natin sila sa kanilang mga ginagawa at trabaho. Huwag na natin silang tulungan. Kasi minsan, nagiging daan pa iyon para mapagalitan yung bagger, o pinakamasama ay baka mawalan pa ito ng trabaho. So, hayan, tapos na akong mag-grocery, and hanggang dito na lang din ang aking vlog. So, kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell na rin para lagi po kayong updated sa aking mga upload. Okay, salamat po ulit. God bless.